Samahan nyo ako muli sa ating panibagong talakayan sa Araling Panlipunan, Baitang Anim, na may pamagat na mga programang ipinatupad sa panahon ni Pangulong Diyos Dado Pangan Makapagal. Ayan. So ano bang ating inaasahan dito sa ating panibagong talakayan? So inaasahan natin ang ah? natatalakay ang mga naitulong ng programang ipinatupad ni Pangulong Diyos Dado Makapagal sa pamumuhay ng mga Pilipino noon. May isa-isa mga programang ipinatupad ni Pangulong Diyosdado Makapagal at napapahalagaan ang mga programang ipinatupad ni Pangulong Diyosdado Makapagal. Okay. So meron tayong tatlong inaasahan. Okay, bago tayo magsimula, meron tayong paunang pagsusulit. So ito ay merong limang bilang So, may pagpipilian dyan, multiple choice, sagot lamang ang isulat. Isulat ang ng tamang sagot. Sumunod sa ating paunang pagsasulit ang baliktanaw. So, sa ating baliktanaw, basahin at suruhin ang mga sumusunod na programa. Isulat ang CG kung ang mga sumusunod na programa ay kay Pangulong Carlos P. Garcia. At X naman kung hindi. Okay, so kay Carlos Garcia lamang ito, no. X kung hindi. So meron ditong limang bilang. CG kung kay Garcia, X kung hindi. Okay. Ulit ulit. Okay, para sa ating may aralin, para sa ating aralin ngayon. Ayan, yung mga suliranin at hamon. Kung maalala ninyo, natalakay na natin itong suliranin eh. No? Ngayon naman, yung programang pagtugon. No? Doon sa suliranin no? So itong paunang salita kay Dios dado makapagal na nata natalakay na rin natin to, no? Oh. Tinawag siyang batang mahirap mula sa lubaw. Ayun. So, alam na natin 'yan, may skip na tayo diyan. So dito na tayo sa mga patakaran at programa sa pamamahala niya. No? Ayan. So, naipahayag si Makapagal na siya ang pinakahandang pangulo ng Pilipinas nang siya ang mailuklok sa kanyang tungkulin dahil mayroon siyang sapat na kalaman sa larangan ng ekonomiya at kabuhayan. So tinawag niya ang kanyang pangasiwaan bilang bagong panahon. Ang kumalala yun, di ba meron tayong ano, no? Yung dark age natin, yung panahon ng hapon yun, di ba? Yung pinaka, ano yung panahon ng kadiliman. Ha? Dark age, yung panahon ng hapon. Ito naman sa panahon niya, bagong panahon. Yan. So ito yung mga programang inilatag niya sa kanyang misyon. Paglutas sa mga suliranin ng kawalang hanap buhay. So, meron pa rin talagang ganyan, no? Paghikayat sa mga Pilipino na mamuhay ng payak at walang halong karangyaan. Ayan. Bakit niya naisip yung ganito, no? Marami bang mayayamang Pilipino noong panahon na yun? E, di ba parang mas nakarami na nga noong panahon na yun yung mga naghihirap? Ha? Baka inudyokan niya yung mga mayayaman na iban no? na mamuhay na lang ng payak. no Payak. At walang halong karangyaan. So, meron na yan dati. Hanggang ngayon, wala. Ganun pa rin naman. Ah. Pagkakamit ng kakayahang makapagsarili sa produksyon ng palay at mais upang magkaroon ng sapat na pagkain ang buong bansa. Yan, so okay, may sarili na tayo. Pagkakaroon ng matapat at malinis na pamahala sa bansa. Ayun, sa kanyang gobyerno. Ayan. Okay, sumunod pag batas ng kodigo ng reforma sa lupa. So, more talagang patungkol pa rin dito sa mga magsasaka, reforma sa lupa. Kung maalala ninyo sa una natin naging pangulo, no? Uh, kahit yung panahon pan, pagkatapos ng Commonwealth, no? Uh, reforma sa lupa, pagkatapos ng World War II, pananakop ng Hapon, tapos ng digmaan, talagang reforma sa lupa sa mga magsasaka, ito na talaga pinarioritize ng gobyerno, no? So hanggang ngayon, ganun pa rin eh. Upang may para ng kanyang mga programa, unang yung binigyan pansin ang mga ang pagsasabatas ng kodigong pangreformang panlupang pansakahan, agricultural, uh, agricultural land reform code. Yan. Ayon dito, papalitan ng dating sistema ng pakikisaka ng mga bagong sistema ng pangungupahan sa lupa. Bababa sa 25% ng kabuang ani ang upa ng mga nakikisaka sa may-ari ng lupa. Matapos, mabayaran ng mga magsasaka ang renta hindi sila maaaring gipitin ng may-ari ng lupa. So, nasabing bagong sistema ng pag-upa, so, may iwasan doon yung di makatarungang hatian sa ani ng mga nakikisaka at nagpapaupa ng lupa. Kasi nangyayari noon, ah uh, yung ibang magsasaka, hindi naman nila lupa yung sinasaka nila, nakikisaka lang sila. So, pahihiramin sila ng may-ari ng lupa, so, parang nirenta nila. At the same time, dahil nirentahan nila yon, baka kailangan nilang bayaran pagkatapos na kapag-anihan na. So, kapag-anihan na, wala pa rin silang pambayad. So, ito yung ah uh, land reform reform code na to. Ito yung nagsisilbing ano, no? security ng mga magsasaka na hindi sila pwedeng singilin agad-agad. O kaya naman, tataasan yung parte ng hati ng may-ari ng lupa dun sa mga nagsaka, no? Mapipilitan sila kasi nga wala silang pambayad, so, pambabayad na lang nila itong ani nila. So ganoon kahirap, no? Ang hirap pag wala ka sa sariling lupa tapos sa magsasaka, no? Sad. Hanggang ngayon ganyan pa rin naman nangyayari. So itong land reform code, hindi na reform. <laughs> Sad. Okay, next. Pinagting ang paggamit ng Miracle Rice ng International Rice Research Institute. Ito ay isang uri ng palay na kung saan maramihan kung mamunga. Ayan. Yung butil, no? Marami. Miracle rice. Hmm. Para nga naman, ano, no? Para nga naman, ah, sulit yung pag-aani. No? Sa isang halaman, marami na yung butil. No? Pwede rin. Pagbabago sa araw ng kalayaan, okay, so, dating July 4, binalik ito sa June 12, no binasi niya yung kumaalala ninyo yung winagayway ni Eginaldo bilang pahayag ng kasarinlan ng Cavite Pilipinas daw o, kaya ginawan June 12 hanggang ngayon June 12 pa rin naman yung ating Independence Day di ba okay Pilipinismo parang Filipinismo ba <laughs> parang uso yan ngayon ah mga tiktokerismo <laughs> bikerismo <laughs> Filipinismo, pagpapalaganap ng wikang Filipino bilang pambansang wika ng ating bansa na ginamit sa mga pangalan ng bagyo, pangimprenta ng mga selyo, pasaporte at babala sa trapiko. Yan, ibig sabihin, ipapalaganap yung wikang Filipino, no? etong Filipinismo, wikang Filipino. Okay. Inilunsad ang patakarang decontrol nagpapaluwag sa mga patakarang pumipigil sa malayang pagpasok ng mga kinakailangang dayuhang produkto at puhunan sa bansa. Bilang bahagi nito isinulong ni Pangulong Makapagal ang patakarang devaluasyon na nagtatakda sa halaga ng piso base sa palitan nito sa dolyar. Ayan, ito na yung meron na tayong ano no, yung dollar laban sa piso no, palitan. Ayan. Next naman yung Mapilindo no, itinatag niya yung Mapilindo. Sa panahon niya to niya yung Mapilindo. Ito yung samahan na binubuo ng mga bansang Malaysia, Philippines at saka Indonesia. Ito ay nilagdaan noong July 31, 1963 nila Pangulo Makapagal ng Pilipinas, Tungko Abdul Rahman ng Malaysia at Sukarno ng Indonesia. Sa so, magitan ng Manila Declaration na ay pinalabas noong August 6, 1963, inihaay ng mga alituntunin. tunin. So, ito yung nilalaman ng Mapilindo, yung Manila Declaration din. Na? pagpapatibay ng pakikisa at pagtugon sa mga prinsipyo ng pagkapantay-pantay at kapatiran ng mga bansa na nakasaad sa batas ng United Nations. Pagpapanatili ng matibay na pagkakaisa at pagkakabuklod-buklod tungo sa pagkamit ng kaunlarang pang-ekonomiya, pandipunan at pangkultura. <clears throat> Pagtutulungan sa pagsupil sa paglaganap ng kolonyalismo at imperialismo. So, parang bumabalik tayo sa panahon ng Kastila, kolonyalismo at imperialismo. No? Pagtutulungan sa pagbuo ng isang bago at matatag na mundo na nakasalig sa pandaigdigang kalayaan, katarungan at kapayapaan. Napakaganda naman nito. No? Sana natuloy yan. Ah, sumunod so, naman, pagpapalabas ng kautusan na nagbabawal sa mga kamag-anak na makilahok sa anumang transaksyon sa negosyo sa pamahalaan. Inalis sa mga tiwaling pinuno ng pamahalaan sa kanilang tungkulin at sinimulan ng pagsasampa ng mga kaso laban sa mga pinunong hindi makapagpaliwanag ng kanilang bigla ang pagyaman. Ayan, no? Sabi ko nga dapat i na lang nila. Kung hindi maalis ang korupsyon sa gobyerno, palit-palitan na lang nila yung mga nangungurap para sana lahat, sana all, yumaman. Hindi lang sila at sila lang din, di ba? Ang hirap kasi, kita nyo, panahon pa ni Rojas talaga meron ng korupsyon sa ating pamahalaan. Hanggang kay, balikan natin kay Aguinaldo, meron na talagang yan. No? Dahil para tayong pinapaikot ng mga mayayaman. No? Yung gobyerno natin, hindi yata presidente ang namumuno, kundi yung presidente, tapos nasa taas niya yung mga nakapaikot sa kanya yung mga mayayaman no hindi ko hindi ko nilalat yung mayayaman yung ibang mayayaman oh ayan no at pinagagalaw ang ating batas nang naayon sa ibang mga mayayaman na ito no ayan hanggang dati pa man din yun ang napapaboran eh. ah, parang ano na lang eh. Ah, pronta na lang yung para sa mahihirap, para sa mga mamayan, pronta na lang yun eh. Kaya nga kahit hindi, hindi tumupad sa batas itong mga may hirap na to parusa agad. Di ba? Napaka-bias ng ating ano, no? Ng ating pinapatupad nga. Hindi lang ngayon, dati pa man din eh. Hindi ko alam paano maalis yan. Nakalakihan na ba to Kailangan ba natin ma-immune sa ganitong pamumuno? Parang hindi eh. Parang kailangan may mag-open, may mag, -open, may mag Parang kaya may magbago. Kaya hindi naman sa palitan. Ang ano lang, no? Ewan ko ba? Tara, mag-aaral na lang tayo talaga. Aral-aral pa. Ayan, ha? Okay, bakit to sila? Next, number 8. Ipinaglaban niya ang karapatan sa Hilagang Borneo o Saba sa pamamagitan ng pagpapalakas papel ng Pilipinas sa International Tribunal. O, itong tribunal na to, no? nanalo na nga tayo. Ngayon nga rin, nanalo na nga tayo. Kaya ano pa rin ginagawa natin? Pati pa rin natin makuha ko, nanalo na nga tayo. Kinatigan na, na tayo ng International Tribunal. Bakit? Ba't ganun pa rin? Yeah? Sad. Reality. Sad. Okay. Next. Okay. Doon na Ang bilis. Okay, para sa ating gawain one, meron naman tayo ditong word hand. At dito natatapos ang ating word hand. Lagi na lang meron tayong word hand. Napakalaki na itong, alam niyo, nap, napakalaki na nakukuha na itong, ano, pahina sa module ninyo. Mag-word hunt lang. Ang bagay, no. So, mapalawak nito ang inyong, ano, ano, uh, hunting ng mga salita, no. Okay, sige, sige. Ano yung word hunt namin? Hanapin ang mga salita o parirala na nasa loob ng word na, na tumutukoy sa mga naiambag ng Pangulong makapagay sa mga taon ng kanyang pamumuno. Gawin sa sagutang papel ang gawain. Ano ba naman to? Wala man lang bilang ilan yun. Ay, tingnan natin sa sagutang papel. Wait lang. sagutang papel. Ay, Diyos mio. Ano ba naman yun? Sana nilagyan na lang dito sa gawain 1 ng label. Ilan yung hinanap? Hindi na inulit. Ba naman yan? Sakit sa banks? <laughs> oh, wala eh. Walang bilang eh. Oh, hanapin nyo daw. Siguro lima lang yan. Malamang lima lang din yan. Oh, lima. Maghanap kayo ng lima. Mga salita o parirala na nasa loob ng word hand na tumutukoy sa mga nayambag ni Pangulong Makapagal. Lima lang. Ah, lima lang. Huwag yun na ilagpas. Ah, yun. May nakita ako. May nakita na ako. Sige, isa. Hmm. Ayun. Meron pa ako nakita. Isa, dalawa. Okay, sige. Ang daling hanapin. Ah, <laughs> uh, ano Okay, tatlo. Okay, sige. lima lang, lima lang ah. Apat. Apat na yung ko. Bahala na kayo mga nap. malang lima lang dyan. Sa gawain to, tumpakin natin. Okay. So, dito, ipapaliwanag ninyo yung mga programang ipinatupad ni Pangulong Makapagal. No? So, ayan. So, reforma sa lupa, paliwanag. paggamit uh, paggamit ng Miracle Rise, paliwanag. Filipinismo, paliwanag. Okay. So, tatlo lang yan. Kung hindi ka sya sa mga nakalagay dyan sa loob na yan, pwedeng lumagpas Huwag nyo lang pag rumble rambulin, ha? Oo. Okay, para naman sa tandaan natin. So, medyo malabo itong diagram na to. Matatag na Republika. Nakasulat, Reforma sa Lupa, Mapilindo, Decontrol, Miracle Rise, Nasyonalismo, at Wikang Filipino. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sige. Pagsupo ng korupsyon. Oh, so, ito mga ginawa ni Uh, Pangulong Justado Makapagal para mabuo ang matatag na republika. Yan. Yung mga haligi, ito daw yun. Yung mga step, ito yung mga hakbang na ginawa. Ang galing ng magaling. So dito pala makikita nyo na pundasyon, ano, mga hakbang na ginawa para sa matatag na republika. Okay. Maganda yung, yung naging interpretation na ito. Nga alam medyo malabo. Okay, pag alam sa natutunan, dugtungan nyo lang po yan. Ulit-ulit -ulit lang naman na merong ganyan. Pangwakas na gawain, para sa ating pangwakas na gawain. So, meron ditong pagpipilian na nasa loob ng rectangle shape nito. Sulat nyo lang A, B, C, D, or E. 1 to 5. Okay, so meron tong 1 to 5. Tutukuhin nyo lang kung ano yung makasulat uh, na sa bilang 1 to 5. So, kukuha kayo dito sa loob ng rectangular shape pareha ba? Hugis pareha ba? Okay. Para sa ating pagninilay, sumulat ng isang maikling pagsasalaysay tungkol sa mga katangian sa palagay mo ay dapat mong taglayin kung ikaw ay magiging pinuno at ang iyong magiging uh, advokasya o gabay sa pagsisilbi. Yan. So, ano daw ang pamagat nito? Ang aking leadership goal. Dapat hindi goal. Kasi yung ilalagay mo yun tungkol sa katangian na palagay mo ay taglayin mo kapag ikaw na yung naging pinuno. Pag sinabi mo kasi yung leadership goal, ah, siguro, kung paano, paano makakamit yung goal, dapat ganon. No? Kasi pag sinabi mo, ano yung leadership goal? Ano yung goal mo bilang pinuno? Ah, world peace. <laughs> Di ba? napaka lang. Uh, dito daw uh, isusulat ninyo 'yung mga katangian ng pagiging isang leader. 'Yan, pagiging isang pinuno. Yan, at 'yung mga advocacy mo, uh, mga gabay ni sa pagsisilbi. Ano 'yung mga mga patakaran mo, programa mo para sa pagiging pinuno mo? Yan. So 'yun ang ilalagay niyo dyan. ha? So kahit may eksik, kahit abahan niyo, sige, try ko basahin. Okay, so dito na natapos ang ating uh, week 6 ng inyong araling panlipunan baitang 6, anim third quarter. So ito yung ating sagutang papel, nakalagay na dyan. No? Okay, so pwede kayo dito magsagot para isang ano na lang, no? isang, isang pahina na lang lahat. Okay, sige. So kung ulit, kung mayroon kayong mga tanong at karagdagan, ah uh, malaya po ang ating comment box. Open yan. Comment nyo lang. Ayan. Uh, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, okay lang kahit hindi kayo mag-subscribe. Ang mahalaga, may natutunan kayo. Ayan, di ba? At kung gusto nyo pang may matutunan at updated kayo, subscribe na rin. Wala problema yun. <laughs> di ba? Okay, so natatapos na naman ang ating... Isa na namang araling, anibagong bagong aralin ang natapos natin. So magkita-kita muli tayo sa susunod nating uh, talakayan para sa ating week 7 ng Araling Panlipunan, uh, baitang 6. So salamat po sa lahat and always stay safe. And okay.